Maga. Naglindi si makabiyahe ko rin niya. Kaya maga oh. Medyo limpyo na gamay. Ay maga ako magamit maga oh. Napadiha. Magamit. Kasi makabiyahe ko rin niya maga. Hindi ako habol maga oh. Kasi makabiyahe ko rin niya. Salamat sa mga viewers, subscribe, salamat sa tanan mga at mga pinibiyaan. Salamat ka naman sa suporta ng mga. Thank you guys.